Good morning mga palangga, and we are going to the greenhouse. Today we are going to clean the greenhouse because freezing. Because there's still tomato plants in here and it needs clearing up. Freezing. See? It needs clearing up here. And I still have my chilies. And if you are wondering kung ano ba na talaga ang ginawa ko sa chilies ko, ang ginawa ko sa chilies ko is ginawa ko siyang chili powder, but it's not successful. Parang naging moldy siya, so I need to throw it away. Ay, tingnan nyo to mga palangga. I plant these plants in here because I thought that it is dying, but obviously it did survive, and there's a lot of plants in here and it's going wild. Oh dear. God, ang lamig. I don't know what's the temperature, by the way. I am very sorry sa look ko today. It's so wild. Kakaligo ko lang. That's why. Ah! Whew, freezing. Mga palangga, tingnan nyo yung spring onions ko. Sobrang lalaki nila. They're like a giant spring onions. Sobrang laki. Uy, oh my gosh. Nakaka-proud to mga tanim ko ay. Ang bango talaga ng amoy ng spring onions mga palangga. Iwan ko lang sa sarili ko kung bakit ako nababanguhan sa spring onions. Yung mga nahulog na tomatoes mga palangga, iwan ko na lang dito sa ground kasi tingnan niyo oh, marami-rami itong mga tomatoes na nahulog sa ground. So hopefully next year may tumubo sa kanila kasi this year kasi may tumubo na tomato plants dito sa tumubo. So hopefully next year meron din. So I just gonna spread them out. Good news nga pala mga palangga. Well, hindi naman siguro to good news para sa inyo, pero para sa akin good news to kasi sa wakas mga palangga, yung desisyon ni mother-in-law na buo na din kasi itong si mother-in-law kasi yung desisyon niya pabago-bago kasi nung birthday niya sabi niya na magpapasko daw siya sa ate ni Jan. So mga 4 na beses siguro yun nagbago yung isip niya. Sabi niya hindi siya magpapasko sa amin, din sabihin naman niya magpapasko siya sa dito. So yun, kahapon tinawagan niya si Jan na sabi niya na my decision is final, I gonna spend my Christmas in your house. So sinabihan siya ni Jan na baka magbago na naman yung isip mo, we need to make plans. Sabi niya, I really gonna spend my Christmas in your house. So ayun, natutuwa ako kasi at least hindi na kaming dalawa ni Jan ang magpapasko dito sa bahay. At least hindi na kaming dalawa ni Jan ang magpapasko dito sa bahay. Meron na dito si mother-in-law. So natutuwa talaga ako kasi for me, the more the merrier, the more the happier. Kasi nasanay kasi ako na malaki yung pamilya ko and tuwing Christmas, we get together. So, ayun. Pero dito, it's so different. May nettle mga palangga. Tingnan niyo, oh. Nettle bang tawag nila dito? Pero, pag nasting ka niya, ang sakit. Hindi ko bubunutin yung bulaklak mga palangga, pero kailangan ko na siyang i-trim para sa winter. Thank you! Buti na lang si Mister. Dinalahan ako ng kape kasi sobrang lamig talaga. Naranasan ko na rin mga palangga na magkaroon ng dragon breath kung sila pa. Hello, you two! No, you're not allowed here because Mama is cleaning. No, you're staying outside. Just play outside. Papasok lang tayo sa loob ng bahay mga palangga kasi yung bulaklak na trinim ko kanina, nag-save ako ng bulaklak para sa vase or kung sila pa dito, vase. Kasi ang gaganda ng bulaklak eh. Sayang naman oh, si
It's so pretty, like me. Ito lang yung vase na meron kami mga palangga. Wow, ang ganda na tingnan ng table mga palangga, oh. May pabulaklak na. Ha, ganda. Balik tayo sa trabaho na. Pipa, Pibi, kayong dalawa, tutulungan nyo ba si Mama? Tingnan nyo, oh, kukulit yung dalawa. Let's go in the greenhouse, sweetheart. Come on, Pipa, Pibi. Come on, Pipa, Pibi. Ouch. Whew. Oh, gosh. I can't feel my toes. Whew. Oh dear. Ow. Oh gosh. It's like I got frostbite. God. Sobrang sakit mga palangga. Whew. Ang sakit ang mga paa ko. Hi mga palangga! So, we are getting ready because I am going to college. Oh my gosh. The sound of going to college is so good. But, hindi ako pupunta ng college like to study. No, pupunta lang ako sa college kasi nag-inquire kasi ako ng course ng NVQ courses and sabi ng nakausap ko yesterday na papuntahin nila ako to have a chat today, this 1 o'clock. And to make the story short, nag-aral ako ng NVQ noon pero hindi ko nakayanan yung funding. So, ayun, nag-stop ako. So, I feel like this time I am ready. So, hopefully, kakayanin ko to and hopefully, it will be a good outcome. So, let's get started to get ready kasi baka malate ako. So, magta-taxi lang ako papunta ng college kasi hindi talaga ako confident na pumunta doon kasi wala din akong satnav and alam ko na magiging busy doon. And si Jan, hindi kasi ako mahahatid ni Jan kasi sobrang busy niya sa trabaho. Pero ayun, nagawan ko ng paraan. Mahal yung taxi dito, but ngayon lang to. But anyway, ito nga pala yung ginamit ko na moisturizer, yung Origin, yung matte na moisturizer with willow herb. And the next, hindi natin makakalimutan yung primer. Ito yung pinaka-paborito kong primer kasi nag-iisa lang kasi kaya ito yung naging paborito ko. Oh, Diyos ko. Hala, nag-promise pala ako sa inyo na mag-makeup tutorial tayo, no? Hala, sige, gagawan ko yan ng video. Promise. Hello mga palangga! It's just so annoying today because we went to town especially to see the Christmas decoration or Christmas display, but there is no memory card. It's very typical. But never mind, we'll go back there again. And today is not the best weather really as well. I did use my umbrella because it's just pouring rain. Just a quick haul. The first, bumili ako ng slippers from Mark and Spencer. So, it's burgundy. I like burgundy. Size 3 and it cost me for 15 pounds. And, bumili din ako ng sapatos from Primark for 350. Yes, 350. Sobrang mura niya. And nakuha ko to sa children's section. And bumili din ako ng socks for John. It cost me 10 pounds and I bought this from Mountain Warehouse. And also from Mountain Warehouse, bumili din ako ng scarf and hat. This is like a buy one take one. So, ang binayaran ko lang is yung scarf for 20 pounds. This is not for me. This is for her, for my mother-in-law. So, yun lang yung nabili ko. So, we will go back next week. And so, hopefully, we can have look around in the town, mga palangga. And so, that's it for me today. I will see you in my next vlog. And bye!